So, sup mga Aji, no? So, may mga gagamba pa tayo dito. Ubus na pala, ano, kung tutusin. Bagong dating to mga idol. Tingnan nyo. So, alam na. Yung matic na alam yun, nakausap ako kagad. So, alam nyo, maganda talaga yung Genio, no? Pero may parating pa naman ako mamaya. And Margus yun. So, maganda yung gagamba. Laki ng tigre na itim mo. Ang laki yun. Yeah. Tapos walang laman yung kahanan natin. Ayan, ubos na lahat yan. So, yun yung sinip natin kahapon. Tapos ito, merong umorder ng 3. Pero hindi naman yan yung gusto kong ipakita, no? Dali. Natin tong gagamba, no? Dito yung gusto kong ipakita. Dito may mga reject pa tayo dito. Ito naman yung sa pinangbablog ko lang. So, may reject dyan. Pero ito yung gusto kong ipakita sa inyo. Dali. Ito. So, tercera lang to mga idol, ah. Tignan nyo. Ng isang araw dumating to. Hindi ko pa natatanggal sa pilas. Tignan nyo gaano kaganda yung tercera. So, swerte yung kumukuha na ito, no? Gaano kaganda yung tercera. So, nakita nyo naman sa ibang mga message sa akin, no? Yung tercera ko parang PM na. So, napilasan to kasi yung pumasok ng TM size kinuha ko dito. Yung tercera lang talaga iniiwan ko, no? Ibod natin pa pala dito. Tignan yung mga tigre, oh. Margus line mga idol. Surebox na Margus line, no? 101% Margus line. So, tercera lang to natin, no? Kaya gano'ng kalaki yung gagamba sa tercera. Tercera lang natin to, idol. Gano'ng aganda yung gagamba ng tercera, no? Swerte talaga yung kumukuha na ito mga idol, no? Tercera. Yan yung tercera, oh. Tercera. Solve na solve ang tercera, idol. Margus line. 101% guaranteed Margus line mga idol. Tercera. Oop! Tapos dito, tingnan nyo. Tercera. Ay, mga tercera, no? Ito ang itlog. Reject. Kasama ka sa freebies, no? So, yan mga idol. Kita nyo na yung tercera natin, no? Grabe ng mga tercera to. So, tercera pa lang, oh. Tignan nyo mga idol, ah. Ito yung tercera natin, oh. Ganyan tsura ng tercera. So, alams na. Ito, reject, oh. Tataba. Tercera, reject. Saka ito, ng itlog. Yan.